Ang pag-iisa ng mga non-sorcerers sa buong Japan dito sa individual na nagangalang Tengen ay tinatawag na merging. Ang prosesong yan ay ang rason sa kung bakit gumugol si Kenjaku ng 1,000 taon na preparasyon para masaksihan lamang ang resulta nito. Subalit matapos ang pagkatalo ni Sukuna sa kamay ni Yuji ay medyo nagulat lang ang lahat dahil sa latest chapter ay parang ipinapakita kasi dito mga kaibigan na ang magpapatuloy sa plan. Subalit ayon naman kay na-exempted sa rule number 4 for this time skip mga kaibigan ay nagdagdag si Kenjaku ng rule na walang bisa na sa kanyang isinagawang ang soul ni Megumi hanggang sa dina ay may soul na para sa ibang tao na para bang may luck kay Megumi in the future na buhayin ng patay through vow ay dahil mismo merging. Kasi who's to say JK kasi naniniwala ako. Gusto nyo naman ang ating video, can I get a like, comment, follow, subscribe na rin for more videos like this. Maraming salamat and see you guys again on my next video. What if I told you the secrets to wealth have been around for 5,000 years, and you're probably not using them? In today's video, we're diving into the timeless ancient money secrets from Babylon's richest man. Of your income, you ensure multiply. Profit. Milestone. The idea is not just to accumulate. This may have been achieved through lending money, learning a new trade. It possess that true wealth comes from